yes. Kalibre ko sa ano, YouTube. Ha? Nakalive sa YouTube. Oo. Minsan kaya pag nagpapatusar kami, ano, kadakal kasabay, mga gusto nang ano pinamuna. Nakaperang patusar na suwakos ko. Di pa ako nakapatusar. Mula sa nag-eskwela kaya pinamuna. Chairman ka mo man, di ko nagpatusar. Sipi. Hindi mga ito nagpatusar ano? Ayan, pero ano, rotation ng ano nyo, kasi sa matusar muna. Hindi man pwedeng suma muna. Depende. Hindi sa paglib ng customer, ano? Hindi mo buwan, may nakapila mo naka. Pero, halimbawa, para sa muda gibong. May tusar. Puro customer? Malilingon kung naman nga magpatular, hindi sabi ni Mijit. Nakaulang sa mata.
Pura naman yun ng ano, to sir? 70? Maski estudyante aki. Ayos na. Ano kung dating ano pa din nakakaya nun sa Aldawan ano? Ha? Kung dating ano, kurado sa dating ano, 50? 50 sa dating last price dyan oh. 60? Pagkasar ko ayaw mo 60 pa. Stay. Pero meron pa to sir kung lalaki ko, ano pa to, 20. Subang. Oo. Ay, 30 na kay Dodoy, so may barber dyan dati si Dodoy. Hindi, Nonoy. Ito yung dating bigaw pag Ginudoy. Ha? Ito yung dating Ginudoy. Oo. May barber shop man bagata sa ano, Cavite. Pero ang branch naman pati yung Pinay Butang. Ato lang nadadali niyang mga barbero, mga tirador. Tirador na yun. Mga gamit. Pati sa mga ano niya, razor, dinadali. Oo. Makikita ko na post sa Facebook. Nakapost na sa barbero niya. Pero po yung nakadali na katong owner ito. Pero ang barbershop na dahil ito yan. Dati ito ang ano, ang barbershop ko yan ano. Putulong na rin ha. Kira, putulan na yan, putulan na. Pati ka din, patapay ko naman din. Okay. Reggae. What's up? Kasi kailangan natin 1, 2, 3. Ako ay hanggang tumapak sa lupa. Tapos na ang paghihintay. Nandito ka na, oras ay naiinip magdahan. Sinasangsan bawat gunita na para bang tayo'y di natatanda. Ligaya na nasa ulit. Sampit na ng iyong mga labi. Parang isang panaginip ang muling mapagbigyan. Tayo'y muling magkasama. Ang dati ay baliwala. Nakita rin ang aking landas. Wala nang iba akong hinihintay. Kahit pagmasta Bye.